Opo. Oh, yan. Marasap ba ito? Sausawan ng yung shots namin. Ganyan din yung ginawa ng ano, dapat talaga. Kaya hindi na. Discounted. Oo, mura. Pero kadalasan ganito ang Ayan. Kaya, okay, mga maaga pa. Okay. Tingnan mo, pag pinilit mo siya. At yun ko wala ko na, no? Ay talaga, ang dami nila nakapansin, eh, no? Oo, harap-harap. Harap talaga siya. Narulangan na to. Reinforcement. Luto. Jail na to eh. Ansya ka na. Eh, wala na. May napatalata rito. Pati ka ng pata. Hindi na ako masyadong matikain sila. Sabi ni Pierre, mo kawali. Hindi na mag-rice mo yan. Ganun lang. Ano yung pata? Yan na lang yan. Ulam na nila. Megas sa vegetable. Yan, ganyan. Ay, sorry. Ganyan lang yan. Kahit ganyan lang yan. Ang parang yan ang naman. Nasa iwa yung gulay. Ano yung mga pusa? Hindi mo ng gamot doon. Ayun, yung patay lalagay ko. Wait lang. Kaya po, tinatin na para pinito.
mabibidyo na yan. Para ba na kanina? Sana. Pero kung natuloy yun, baka kami na. Ano pa magna? Ba tayo mag-inyagan? Hindi mo yan na nagkakagal. Dito po tayo. Baka kaya ng ano. Ay, Ito kung anak mo. four. Dalawa po. Pangalan ko. Alas 4 na. Iwanan naman. Lagyan niyo na po dito. Wala po. Opo. Oh, yan. Para saan ba ito? Sausawan ng crispy pata. At tinuon niyo. Ito yung shots namin. Yung daw, di ba? Di ba?